Good afternoon mga boss. So, welcome back dito sa ating channel. Ngayon mag-install tayo ng OMA racing parts dito sa Sniper 150 natin. Mag-install tayo ng OMA ignition coil. Tapos spark plug na din. Yan. Tapos quick throttle. Yan. Tapos itong air filter nila. Yan. Install na tayo. Pang spring niya. Dumi na siya. Ang stock bagahe kayo. Kani washable. Mana ka tsada ni oh. Ito yun. From OMA Racing. Malaysia na OMA ba? Ha? Makuanta ni pohon mo kusog niyang vlog. Dili man ni magsugod. Kasi sideline ta ni pohon ba? Na ito, no? Ito na natawag ba? Wala Dali rin kayo nagasgas. Balit so.
may ginabuhat sa uban. Kutra nila. Dito sa ulpot dito. A few moments later. Yun, tapos na. So, nandito ang coil, spackplog, saka air filter. Pagka na pilot. Lakka Jabi Col. Lipay yung artiyan at Lipay yung artiyan mo. Dakag.